Hello mga Mars! Gusto mo ba ang look na ito? Tara, sabayan niyo akong i-achieve ang look na ito. Tara, umpisahan naman natin. Simulan muna natin sa paglagay ng contact lens. Kung gusto niyo yung contact lens, pwede kayong mag-visit sa aking TikTok account, Miss Chin 2. Search niyo lang. Nandun yung mga, nasa yellow basket yung contact lens na gamit ko. Lahat ng products na yan ay nasa yellow baskets. O ayan, sige, manood lang kayo. If gusto nyo to, pwede nyo akong i-follow or i-subscribe. And then pa-like ka din. And then pa-hit ng notification bell. Tara, simulan na natin. O ayan nga Mars, ang final look. Paki-like, paki-subscribe, and hit and then ang notification mga Mars kung nagustuhan nyo ito para sa mga panibagong video ko. Thank you so much mga Mars sa pagpapanood. Support nyo naman ako, please.